Yo guys, it's me Ayo. Ngayon magkakabit ako ng voltage regulator. So may DIY power supply ko. 12 volts kasi to. Pwede naman siya sa guitar pedal, pero ang recommended kasi 9 volts. Nakabit ako rin. Ayun, 13 volts pero 12 volts yung nakalagay sa transformer. Ang mangyayari doon kasi unregulated siya. Kaya ganun. So bali ayun, lalagyan ko siya ng LM7809 linear voltage regulator. Tangina, di kita puta. So ayun, basta ayun puta. Lalagyan siya ng linear voltage regulator para steady na 12 volts siya. Saka para rin dito sa zoom effects pedal para gumana. Kasi choosy to tangina kapag hindi 9 volts yung power. Matatalino. And lalagyan ko rin pala siya ng LED. Yun. Unang gagawin, kakalasin to. Sira ng pala. Kaya saan itong power supply ito? So, bali, ayun. Pag binuksan siya, makikita mo. Meron siyang ayun yung parts niya. Tama. So, ayun, makikita niyo siya pag binuksan. Linear power supply tawag dito. Ibig sabihin, yung AC, i-step down muna siya gamit transformer din, tsaka siya i-convert ng DC. So bali, isa lang safety feature na ito, fuse. Ayun. Bukod doon, wala siya ibang safety feature. Ay, meron din pala siyang reverse polarity protection diode, nilagyan ko. Full bridge rectifier, tas 2200 microfarad, 25 volts. Then, itong pwesto na to, kaya siya meron ceramic capacitor kasi originally, dyan nakalagay yung voltage regulator. Ito. Nga pala, pag mag-voltage regulator kayo, dapat mas malaki mas mataas yung voltage na ibibigay nyo sa regulator kasi merong dropout voltage to. Mga 2 volts ata. So bali kapag 9 volts to, kailangan ko is 11 volts. Pero 12 volts pwede naman na. Tapos kakailanganin nyo rin pala ng heatsink. Kasi para ma-solve yung power dissipation niya. Kunyari kapag dumodraw tayo ng 1 amp of current, pag gagamit pala kayo ng linear voltage regulator, kailangan nyo rin ng heatsink. Bali yung total power dissipation na or init na ito, masosolve mo siya gamit sa gamit Ohm's law.
power is equals to voltage times current. So if nagdo-draw tayo ng 1 amp of current dito sa may power supply, and it's and ang tawag dito, ang source voltage niya is 12 volts and yung output voltage niya is 9 volt. Bali 12 minus 9 is equals to 3. Bali 3 times 1 is 3. Bali meron tayong 3 watts of heat na kailangan i-dissipate. Masyadong malaki na tong heatsink na to. Mga 10 watts na ata to, pero mas maganda pag ganun kasi hindi agad masisira tong voltage regulator. So ayun, kakabit ko na. Lalagyan ko na rin pala siya ng LED. So ayun, first step is kalasin mo syempre yung board. Bali may isang screw doon. After nun, pinutol ko yung connection nun. Bali nilagyan ko lang kasi siya ng copper na jumper kasi nga wala yung lumang regulator. So pinutol ko yun, and make sure i-discharge nyo pala siya bago nyo gawin kasi nag-i-spark. Bali hindi nakita kasi naka fast forward, pero ayun, turn on, ilagay nyo yung regulator sa tamang connection, then i-bend nyo na lang yung pins para hindi siya magalaw, tapos tsaka nyo siya hihinangin. After nun, i-test nyo na kung gagana ba. Testar nyo muna syempre kung may short, pero pag wala namang short, di go. Tapos dahil ito, lalagyan ko LED kasi wala siya LED. Kumuha ko ng LED, tapos resistor 560 ohms na resistor. Balik para ma-solve nyo yung gagamitin yung resistor sa may LED. Bali formula niya is pagbabasehan nyo sa Ohm's law. Bali ang formula ng Ohm's law kasi is resistance is equals to voltage divided by the current. So bali if ang voltage natin is 9 volts, then ima-minus nyo siya sa dropout voltage ng LED, which is common na 2.5 volts or 2.2. Sabihin natin 2.5 para madali solve. Then current of 40 milliamps. So bali kapag dinivide nyo yun, di ko alam sagot, walaan nyo na lang. Solve nyo pala, comment nyo sa baba kasi katawan mag-solve nyo yan. Pero ayun, bali estimate ko is 420 ohms. Ang pinakamalapit na resistor na nasa akin is 560 ohms, kaya ayun yung ginamit ko. Tsaka di ko pala siya kinonek after sa circuit regulation. Kinonek ko siya after ng rectifier. So bali okay na siya. Na-test ko, tapos gumamit ako heat shrink tube para hindi mag-short yung diode. Then tamang buhol na lang para kapag aksidenteng nahila, hindi madadama yung board. Tapos ayun, assemble na, then test. Ayun, so okay na siya. May kita niyo. Hindi siya straight na 9 volts, pero pwede na yan. Dahan-dahan. Wala kasi siyang discharging resistor.